Hi guys! Welcome sa ating channel. So for this video, gagawa tayo ng homemade mayonnaise. So ito ang mga ingredients para sa ating homemade mayonnaise. Ito ay napakadaling gawin at sobrang sarap nito. Sundin nyo lang ang procedure ng ating homemade mayonnaise. At sana magustuhan nyo ang video natin at don't forget to like and subscribe.